Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Sa puntong ito, bigyang daan muna ho natin yung ilang comments ng mga nakikibalita dito sa ating... Mayapaldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 Balitaan. Atin to. Kabalen, Karehiyon, araw ho ng Lunes ngayon, February 20, 2023. Ayan, pagkabilis-bilis talaga ng panahon, ano? Parang kailan lang nagdiriwang tayo ng araw ng mga puso at ngayon nasa 20 na tayo ng Pebrero. Ano, kumusta ho kayo? Mga kababayan, kumusta ho ang inyong weekend, ha? Nawa kayo po ay nakapagpahinga at ika nga nakapag-recharge para sa isang bago na namang linggo ng pakikipagsapalaran at syempre trabaho po na tayo ay may maiambag sa ating komunidad, sa lipunan at syempre may maiuwi ring pagkain sa ating mga pamilya. Yan ho mga kabalen, mga Karehiyon. Narito na po ang mga balitang nakalap ng ating news team ngayon pong Lunes ng umaga. Dalawang purok sa Masantol, Pampanga, tuluyan na hong lumubog sa tubig. Mga residente, lumisan na. Dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, iginiit na walang jurisdiksyon ng International Criminal Courts para litisin si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hamon sa edukasyon ng mga Fernandino na tinalakay ho sa pagpupulong ng Multi-Sectoral Governance Council at ng DepEd. Paggamit ng substandard LPG tanks, madalas maging sanhi ng sunog, ayon huyan sa Department of Energy. At Napal Nunsyo, binendisyonan ang simbahan sa bayan ho ng Apalit, Pampanga. Mga kabalen, mainit hong sinalubong ng mga Apaliteño si Apostolic Nuncio to the Philippines Most Reverend Archbishop Charles John Brown sa kanya hong pagbisita sa St. Peter the Apostle Parish dito pong Sabado, February 18. Isang banal na misa ho ang idinaos na pinangunahan po ni Archbishop Brown. Kasunod ho ang pagbasbas sa simbahan at enshrinement na rin ng relika ni St. Peter and St. Paul. Dumalo ho sa naturang pagdiriwang at aktibidad si Most Reverend Florentino G. Lavarias, ang Archbishop po ng San Fernando, Most Reverend Pasiano B. Aniceto, ang Archbishop naman o Archbishop Emeritus San Fernando, at si Most Reverend Bartolome G. Santos at mga iba pang mga obispo. Nandin din ho si Most Reverend Roberto Malyari, Bishop ng San Jose, Most Reverend Victor C. Ocampo, ang obispo naman ng Gumaca, at si Most Reverend Jacinto Jose ng obispo ng Urdaneta. Sa kanya pong humilya, panalangin po ni Archbishop Brown na bigyan ng Panginoon ang sanlibutan ng lakas ng loob katulad ho ni San Pedro na kapag ito'y natitisod, nahuhulog, nanghihina, siya po'y nagkakaroon ng kababaang loob na bumalik sa Panginoon at tanggapin daw ang kanyang biyaya upang muling makatayo. At ibalik ko yung likhain sapagkat siya umano'y nariyan lagi para sa lahat. Dumalo rin ho ang mga deboto ni Apong Iru sa naturang banal na aktibidad nito pong Sabado. Ito, bago tayo magpatuloy sa ibang balita, basahin ko lang itong komento ng ating kaibigan na si Peter Paul Pineda. Ayan, nice set, sabi niya. Ayan, Papa Pete, kumusta ka na at naway nasa mabuti kang kalagayan. Maraming salamat sa iyong walang sawang pagtutok dito sa atin sa CLTV 36. Ayan, samantala dumako naman ho tayo sa ibang balita. October 2021 ho nang laglaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang Republic Act 11592 o mas kilala ho yan bilang LPG Industry Regulation Act.
Ito po'y matapos mapag-alaman na 40% ho dun sa mga nagtitinda at mga retailer ng LPG sa bansa ay maituturing daw na kolorum. At ito po'y nagiging sanhi naman ng pagkalat ng mababang kalidad ng mga tangke kung kaya't aabot daw sa 4,000 ang mga cylinder-related fire incidents sa bansa at 12,000 naman ay dahil po sa kapabayaan. Sa isinagawang LPG Regional Summit sa Laos Group Event Center sa siyudad ho ng San Fernando nito lamang Biyernes, nilinaw ho na nakasaad sa batas na hindi na basta-basta pwedeng magbenta ng mga LPG tank ang mga LPG retailer at dealers nang wala pong hawak na license to operate na manggagaling naman sa lokal na pamahalaan at sa Department of Energy. Kailangan na rin hong tumalima ng mga ito sa quality